Okay, magandang araw mga kakuryente. Ngayon ay may susubukan tayo o tetestingin Samsung mobile technology. Ngayon, ang problema nito guys ay hindi siya mag-start kahit naka-power on na siya. Yan o, nakikita natin. Hindi siya mag-start. So, titingnan natin ito. So, yun guys, na baklas ko na siya. Binuksan ko na rin yung backside portion na. Ito na yun guys, yung kanyang sira, ang octocoupler. Meron akong pamalit. Bali yun, palitan ko na ng octocoupler. Sira yung octocoupler niya, ay assembling ko na siya ngayon. Babalik ko na yung kanyang wirings. Yun lang naman ang kanyang problema, yung kanyang octocoupler. Bali, tinesting ko siya ay shorted na siya. Pareho siyang pumapalo sa analog tester. Ngayon ay binabalik ko na yung kanyang wiring. Ngayon guys ay susubukan muna natin siya bago natin totaling ibalik yung cover. I-start ko na siya, tapos yun, nag-blink na yung kanyang ilaw, umikot na yung drum. Ibig sabihin okay na ito. Okay na ito mga kakuryente. Ayan o, ang kanyang ilaw, madali. Ayun, nagtubig na. Okay na ito guys. Nagtubig na nga. Ayun guys, na-assemble ko na siya. Start ko na siya. Level ng tubig, level 5. Bali, kanina tinesting ko na siya sa level 1 na tubig. Ngayon ay susubukan ko na sa level 5. Pinost ko lang muna. Ngayon ay okay na siya. Problema niya ay hindi gumagana yung start. Ngayon ay nag-i-start na siya. Okay na siya kakuryente. Ayos na, ayos na. Hanggang sa muli, paalam.